Breaking news. Ang mga Houthis na suportado ng Iran ay nagpalipad ng misile sa barko ng US Navy na tumugon lamang sa distress call mula sa tanker na nauugnay sa Israel. Ayon sa Pentagon, ang mga puwersang suportado ng Iran sa Yemen ay nagpalipad ng dalawang ballistic missiles sa isang barkong pandigma ng US noong lunes matapos tumugon ng Navy sa isang distress call Mula sa isang commercial na tanker na nauugnay sa Israel, ang commercial tanker na kilalabi lang Central Park ay naglabas ng distress call noong linggo na nagsasaad na ang mga tripulante nito ay sinasalakay ng hindi kilalang entity matapos sumakay ang limang armadong lalaki sa barko sa Gulf of Aden ayon sa pahayag ng US Central Command. Ang USS Mason guided missile destroyer ay tumugon sa tawag kasama ang isang US helicopter gunship at isang Japanese destroyer habang ang mga tauhan ng Central Park ay nasa loob ng Citadel Safe Room ng barko. Upon arrival, coalition elements demanded release of the vessel ayon sa Centum. Subsequently, five armed individuals debarked the ship and attempted to flee via their small boat. Tinugis ng Mason ang mga umaatake. Kalaunan ay natuklasang mga pirata ng Sumalipala habang pabalik sila sa baybayin ng Yemen. Doon, sumuko ang limang individual at inaresto sila ng mga tauhan ng Navy. Dinala sila para imbestigahan sa ilalim ng mga counter-piracy authorities. Ngunit habang ang Mason ay tinatapos ang kanilang response, ang mga militanteng Houthi naman sa Yemen ay nagpalipad ng dalawang ballistic missile sa Mason sa oras na 1.41 AM lunes ayon sa CENTCOM. Ang mga misail ay bumagsak sa Gulf of Aden humigit kumulang 10 nautical miles mula sa mga barko. Walang nasugatan sa mga pagsabog. Ligtas ang mga tauhan ng Central Park kasunod ng insidente. Ang barko ay nag-operate sa ilalim ng management ng Zodiac Maritime, isang international shipping company na pag-aari ng Israeli billionaire na Eyal Ofer's Zodiac Group. Maaring ang iba sa inyo ay hindi pa pamilyar sa Iron Dome System. Kaya ngayon, hayaan ninyo ako sa pagtalakay sa inyo at pagsasalaysay kung ano ang epekto nito at magagawa para sa kaligtasan ng isang bansa, lalong-lalo na ng bansang Israel kung saan ito itinayo. Ang Iron Dome ay idinesenyo para wasakin ang mga paparating na short-range ballistic threats. Ayon pa sa balita, ito ay may success rate na 90%, kaya't posible na isa ang system na ito sa may kapabilidad sa usaping gera. Subalit base naman sa estima ng iba, nasa 75% hanggang 60% lamang ang success rate nito. Ano nga ba ang kaibahan ng Iron Dome sa iba pang mga anti-air system tulad ng Patriot o Russian S-300? Paano na i-intercept ng air defense system sa ilang bahagi ng Israel ang kamakailang pag-atake ng Hamas na may limang libong bilang ng rockets at hang gliders? Hindi ba kukulangin ang mga interceptor ammunition sa paparating na mga araw, ano ang naging hakbang ng gobyerno at military para mabawasan ang panganib ng ground warfare? At ano ang totoo patungkol sa kapabilidad ng Iron Dome system? Tara't sumama kayo sa pagtalakay ng nasabing bagay. Ating aalamin ang mga detalye patungkol sa proyektong ito ng bansang Israel. Ang Iron Dome project ay inaasahan na siyang pipigil sa labanan sa kalupaan sa gitna ng bansang Israel. At sa mga karatig bansa nito. Tinataya kasi na nagsimula ang plano nito noong nasa kalagitnaan ng year 1990 at year 2000. Noong mga taong ito kadalasang nakararanas nang hindi maganda ang Israel dahil sa kadalasang pagpapaputok ng mga rockets ng grupong Hezbollah ng bansang Lebanon. Sa mga panahong ito wala pang gaanong naisip na mabisang paraan ang mga puwersa ng bansang Israel para pigilan ang ganoong pag-atake. Wala silang ibang naisip na gawin noon kung hindi ang magpadala ng mga tauhang sundalo upang subukang lipulin ang mga kasapi ng grupong nabanggit. Ang paraan nila ay masasabing napakadelikado at buwis buhay. Subalit, hindi naman nagiging ganoong kaepektibo para tuluyang pigilan ang Hezbollah. Para sa mga taga-Israel, walang ibang paraan para patigilin ang ganitong gawain ng kalabang grupo kung hindi ang gantihan sila. Subalit habang patagal ng patagal ang panahon, nagbabago rin ang kanilang pananaw hanggang sa makagawa sila ng isang hakbang para dipensahan ang kanilang nasyon. At ito ang Iron Dome System. Taong 2006, sa panahon ng tag-init, nagkaroon ng labanan ang bansang Israel at Lebanon na halos umabot ng isang buwan. Sa panahong ito, Ginamit ng puwersa ng Hezbollah ang umabot sa 4,000 rounds ng mga rockets at mortar upang atakihin ang Hilagang Israel. Ang mga armas na ito ay sinasabing mga natitirang military supply daw ng Soviet rocket artilleries. Ang ginawang pag-ataking ito ng nabanggit na militanting grupo ay nagbigay ng pinsala sa mga kabayanan ng Israel na nasa bandang Hilaga at kabilang na roon ang ikatlo sa pinakamalaking bayan ng Israel, ang Hafa ang ginawa nilang iyon ay nagresulta ng pagkasawi ng apat na putwalong mga sibilyan. Napinsala rin ang kabayanan na siyang dahilan para lumikas ang umabot sa dalawang daan at limampung libong katao. Dahil sa dami nila, dinala sila sa iba't ibang evacuation center para hindi gaanong maging siksikan at wala masyadong magiging suliranin. Ang kaguluhang iyon ay nagsimula noong taong 2000 at umabot hanggang 2008. Sa kabuuan naman tinataya nilang nasa 8,000 na mga mortar at rockets ang siyang nagamit nila para wasakin ang hilagang bahagi ng Israel. Halos lahat ng mga armas na iyon ay Kasam rockets. Itong Kasam rockets ay napakasimpleng armas lamang nagawa sa yero. Sinasabi nila na ito ay gawa ng isang sangay ng Hamas na Al-Qassam Brigade. Magagawa itong paputukin gamit ang isang simpleng metal frames o kung hindi man ay sa 120 mm grenade launchers na madaling ibiyahe at itago kung sakaling magkaroon ng problema sa daanan. Ang naging pangunahing solusyon ng Israel sa banta ng nasabing armas ay ang paglikha ng Red Collar, isang uri ng early warning radar system. Inimbento nila ito noong taong 2005 dahil sa radar system na yon sa loob lamang ng labing hanggang apat na segundo bago ang pagsabog. Malalaman na kaagad iyon ng mga tao, kaya naman magagawa nila ang makapagtago bago pa man may kung anong mangyari. Subalit ang ganoong hakbang ay naging pansamantalang solusyon lamang. Hindi kasi sapat ang 15 hanggang 45 seconds para makaligtas ang isang tao at makapunta sa mas ligtas na lugar. Sa katunayan nga nito, kahit noong mga nasa 1990 pa lang, ay may mga naisip ng paraan ng bansang Israel para bumuo ng isang comprehensive air defense network, ngunit mariing tinutulan yon ng gobyerno ng Estados Unidos. Sa mga panahong ito kasi ay hirap rin ang Amerika sa paggamit ng kanilang sariling Patriot Missile Batteries Hindi pa kasi sila sigurado sa performance nito sa Operation Desert Storm na kanilang isinasagawa noong kasagsagan ng Gulf War. Sa katunayan nga nito, ang pagpapabagsak ng mga papalapit na ballistic target na may maikli at katamtamang layo ay tila pangkaraniwan na lang sa ngayon, ngunit sa nakalipas na tatlumpung taon, itinuturing ang nasabing gawain bilang isa sa mga pinakamahirap na mga suliranin sa military. Iyon ay dahil sa kaibahan ng mga eroplano o mga long-range missile at ng mga short-range na armas na may napakaliit lamang na tsansa para mapigilan sapagkat tumatagal lang ng hindi tataas sa isang minuto bago iyon tumama sa target. Dagdag pa rito, ang karamihang ginagamit sa pagpapasabog sa Israel ay mga homemade lamang na siyang naging dahilan para maging palyado minsan at hindi tumatama sa kung saan talaga ang kanilang tinatarget. Kadalasan ang mga rockets na ito ay naidesenyo para maging stable sa ere para mas malayo ang mararating at tama ang patatamaan. Dahil din sa pagiging simple nito, madaling malaman ang flight pattern ng rocket at mas madaling ma-intercept. Bunsod halos lahat ng nasa Estados Unidos at maging ang mga miyembro ng Israeli Defense Force ay nagkaroon ng ideya na ang isang comprehensive defense system ay hindi magiging epektibo para pigilan ang banta ng mga rocket na iyon sapagkat ang ganoong bagay ay napakakomplikado kung ikukumpara sa simpleng homemade rocket. Subalit, naging iba ang pananaw ng leader ng Directorate of Defense Research and Development ng IDF na si Brigadier General Daniel Gold tungkol sa ganoong bagay. Matapos isawalang bahala ang mga disenyo ng mga air giant shotgun at maging ng mga directed energy weapon. Isinulong niya ang pangkalahatang konsepto ng missile intercept para itumba ang mga target. Dahil alam ni Brigadier General Daniel Gold na hindi pa ganong kilala ang ganoong ideya, naghanap siya ng paraan para makalusot sa tradisyonal na proseso ng Israeli Defense Forces. Lumikha siya ng isang konsepto kung saan pinagsanib niya ang mga iilang teknolohiyang kilala at ginagamit na ng Israel. Itong konseptong ito ay naglalayong tutugon sa darating na mga rocket barrage. Kalaunan, napili bilang pangunahing kontraktor ng Rafael Advanced Defense System. Ito rin ang nanguna para maisagawa ang isang defense system na kalaunan ay makikilala bilang Iron Dome System. Ang layunin nito ay maprotektahan ang buong Israel mula sa mga short-range na balistikong pag-atake ng kalaban. Noong taong 2007, ang Rafael Advanced Defense System at ang iba pang kumpanyang may ambag sa aerospace industries ng Israel ay nakapaglunsad ng ganoong armas. Agad naman itong tinanggap ng Israeli Defense Ministry at tinustusan ito nang humigit kumulang $210 million para tuluyang mabuo. Ang perang iyon ay naging pondo para magawa ang dalawang magkakahiwalay na Iron Dome Batteries at umabot ang pagbuo nito ng halos tatlong taon. Kalaunan sa taong 2010, naging matagumpay ang unang live testing interception nito. Naideploy naman ang mga unang baterya ng system noong 2011 sa bandang timog ng Israel. Itinayo sila sa mga estratehikong punto sa paligid ng timog ng Israel sa mga base ng hukbong panghimpapawid at mga bayan tulad ng Isderot. Ang unang Iron Dome ay inilagay malapit sa Beersheba ang pinakamalaking lungsod sa bahaging timog ng Israel, kung saan naroroon din ang disyerto ng Negev. Matatagpuan ito ng halos 40 kilometers mula sa Gaza Strip, kung saan nagmumula ang mga putukan. Noong Abril ng 2011, napagtagumpayan ng Iron Dome ang kauna-unahang naitalang interception nito. Matagumpay nitong sinira ang isang grad rocket na inilunsad mula sa Gaza patungo sa isang population center ng Israel. Pagkatapos ng matagumpay na demonstrasyon at pagpapakita ng pagiging epektibo ng naturang sistema, nagdesisyon ang Estados Unidos na suportahan ang Iron Dome at maging ang mga amunisyon nito. Nagbigay rin sila ng karagdagan na 200 milyong dolyar noong 2011. Dagdag pa rito, nagbigay rin sila ng donasyon at karagdagang 1.6 billion dollar para mas ma-develop pa ang Iron Dome system. Ito ay dagdag sa halos isang bilyong dolyar na siyang gagamitin ng Israel para mas mapabilis ang paggawa ng naturang sistema, kung saan umabot na sa sampung independent Iron Dome batteries ang mayroon sila. Ang mga normal na air defense missile batteries ay kadalasang binubuo ng isang radar unit, missile control unit at ilang launcher at lahat ng mga ito ay matatagpuan sa parehong site. Ang Iron Dome naman ay naidesenyo para sumakop ng mas malawak na lugar. Sa bigat nitong 200 pounds, napakaliit ng Iron Dome system at ito ay kasyang-kasya sa likuran ng isang pickup truck o kahit sa Toyota Camry na tinanggalan ng bubong. Mas magaan ito kung ikukumpara sa 2,000 pounds na American Patriot Battery ng halos sampung beses. Ang pangunahing katangian na nagtutukoy sa Iron Dome system ay ang pagkakaroon nito ng maraming interceptors na talagang idinesenyo para sa pag-target ng maliliit na rocket na may mataas na muzzle velocity. Ayon sa ulat, mayroon itong tinatayang 80% na success rate noong Abril, kung saan 8 sa 10 interception ay naging matagumpay. Ang success rate naman noong Agosto ay 22 out of 28 o halos 79%. Ang resulta naman ng interception noong Oktubre ay 33 out of 47 o 70% at 3 out of 9 o mga 33%. Sa katunayan nga nito, ang bagong teknolohiyang ito ang siyang nagtulak sa Hamas, napalitan ang kanilang taktika sa pakikipaglaban, kaya't masasabi na ang hakbang na ito ng Israel ay epektibo. Mas madalas ding tinatarget ng Hamas ang mga bahagi na nasa labas ng protective radius ng Iron Dome. May sampung baterya na inilagay sa buong Israel kung saan ang bawat baterya ay maaring magpasabog ng paparating na mga missiles o rockets kahit na dalawat kalahating milya pa ang layo nito. Kayang-kaya rin itong magbantay ng libu-libong target, nang sabay at magpaputok kahit sa anong klima at uri ng panahon may tatlong pangunahing bahagi ang bawat isa sa mga bateryang ito. Ito ay ang radar, fire control center, at ang missile firing unit o MFU. Ang Iron Dome ay gumagamit ng ELM-2084 3D na isang multi-mission radar o MMR. Ito ay nagsusuri at nagdedetect ng paparating na mga rockets o mga artillery shells kahit pa na umabot sa isang libo at isang daan na target ng magkakasabay. Inaalam ng Iron Dome ang uri ng munitions kung saan ito nanggaling at kung saan ito inaasahang tatama. Ang impormasyong ito ay ini-input sa tinatawag na Battle Management and Weapon Control Center na nagde-determine kung ang paparating na rocket o munition ay tatama sa isang target o babagsak lamang sa isang burol. Kailangan ding bigyang diin na itong Iron Dome ay nag-i-intercept lamang ng mga rocket na siguradong tatama sa mga target. Sa mga nakalipas na dekada kasi, sabay-sabay sa pagpapalipad ang mga kalaban ng daan-daang rockets. Ibig sabihin nito, sobrang dami ng mga armas na kailangang sirain. Isa pa may mga rocket na mas mabilis kung ikukumpara sa iba, kaya hindi iyon nagagawang mapansin ng Iron Dome system. Dagdag pa dito, posibleng na program ang Iron Dome na pabayaan na lang ng radar nito ang mga glider at paragliders sapagkat nais nilang iwasan ang pagpapaputok sa sibilyan. Kapag sinabi ng BMC na ang fire control system ng Iron Dome ay tiyak na tatama ang isang rocket sa militar o sibilyang target, ipinapasa nito ang impormasyon sa Missile Firing Unit. Ang Missile Firing Unit naman ay nagpapaputok ng Tamir Interceptor Missile na umaabot ang bilis na Match 2.2 kung saan doble nito ang bilis ng tunog. Hindi rin madaling malaman kung tiyak ang pagtama ng missiles dahil minsan, kapag lumilihis ang target, ay hindi na nito pinipilit pang tamaan ng iba pang mga rockets. Nagmumula ang impormasyon ng pagtama ng missile sa tracking radar. Samantala, ang missile ay sabay-sabay na kumukuha ng pagkakakilanlan ng rocket gamit ang mga electro-optical sensor nito. Ang mga sensor na ito ay karaniwang gumagamit ng mga heat differential. Ibig sabihin, tinitingnan nito ang pagkakaiba sa pagitan ng mga heat signature. Nakikita ng mga infrared signature ang rocket at nagbibigay daan sa bala ng tamir na ito na ayusin ang sarili nitong trajectory upang direktang tumugma sa papasok na munisyon. Pagkatapos gamit ang proximity fuse, pinasabog ng interceptor ang 11 kg HE warhead na kayang wasakin ang lahat ng naabot ng puwersa nito. Ang mga pagkawasak na ito ay naging karaniwang tanawin na lamang para sa mga taga-Israel sa loob ng labindalawang taon. May tatlo o apat na launcher units ang bawat baterya at ang kada isa rito ay may dalawampung Tamir missiles. Ang unang batch ng mga missile ay mahigit sa 100,000 grams ng fuel o propellant. Ngunit mula noon ay bumaba ito sa mga 40,000 grams ng propellant bawat warhead. Kapag ang mga bala na na-intercept ng kalaban ay mas mura ng isang daang beses at nagagawa nilang magpaputok ng daan-daan o libu-libong ulit, paniguradong magkakaroon ng economic offset. Ayon naman sa mga open public sources, may sampung Iron Dome batteries na kasalukuyang ginagamit sa Israel sa kanilang mga operasyon ang Iron Dome ay nagmimistulang isang kalasag na siyang nagpoprotekta laban sa mga pag-atake ng mga rocket ng kalaban. Ang mga ito ang siyang nag intercept sa libu-libong pampasabog at nagliligtas ng hindi na mabilang na mga buhay. Subalit sa kasamaang palad, palaging salat sa bala ang ganitong system. Noong ikasampu ng Oktubre, sinabi ni Pangulong Joe Biden, ibubuhos natin ang dagdag tulong militar kasama ang bala at interceptors upang matulungan ang Iron Dome, sisiguraduhin nating hindi mauubusan ang Israel ng mga mahalagang bagay na ito para maipagtanggol nila ang kanilang bansa at mamamayan. Sa katunayan nito, mayroong dalawang baterya ang US military na may mga tatlong daan at labing dalawang interceptors na siyang kanilang sinusuri at maaring ibalik kaagad sa Israel kapag oras na ng matinding pangangailangan. Kahit naman may paunti-unting pag-intercept na nangyayari araw-araw, talagang napatunayan ang kakayahan ng Iron Dome na ito at nasubukan ng lubusan ng maganapang Gaza War noong Agosto ng 2014. Sa loob ng limampung araw ng Operation Protective Edge, tinamaan ng Israel ng 4,594 na mga rockets at mortar. Sa mga pag-ataking iyon, 805 ang itinuring na banta, 735 ang matagumpay na na-intercept at 70 lamang ang siyang hindi naharang. Base sa talang ito, makikitang posible pa rin may makalusot na iilang rockets, lalo na kapag sobrang dami ang siyang gagamitin at pasasabugin. Sa mga susunod na pitong taon, patuloy pa rin na magi intercept ang Iron Dome ng mga target. Patatandaan natin na noong November 2018, matagumpay nitong na-intercept ang isang daang rockets na inilunsad mula sa Gaza. Ngunit wala ito. Kung kailan apat na libot tatlong daan na rockets ang inilunsad at pinasabog sa Israel sa loob ng sampung araw. Sa ngayon ay kinakailangan ng mas matinding pagsisikap para makontra ang defense system na ito ng Israel. Sa unang 24 oras pa lamang kasi, may apat na raan at pitumpung rockets na inilunsad ang kalaban sa mataas na konsentrasyon at mga maikling panahon ng pagitan. Mas umigting pa ang takot ng mga nagtatrabaho sa Iron Dome na maubusan ng bala at mahirapan silang sumabay sa bilis ng pagkakarga ng bala ng naturang aparato. Sa layunin naman na mapilit ang Iron Dome na i-intercept ang mga misail mula sa iba't ibang distansya Naglunsad at nagpasabog ang hamas ng 17% ng kanilang mga rocket mula sa mga lugar sa labas ng Gaza. Noong sinira ang Jala facility sa loob ng Gaza, sinabi ng Israel na mayroon itong teknolohiyang nagpapahina sa radar ng Iron Dome na nagbawas sa bisa ng kabuuan. Nakamta ng Israel ang 90% na tagumpay sa pag-intercept sa pagtatapos ng labang ito. Sa kabila niyon, malinaw na isa sa pangunahing layunin ng Hamas sa mga panahon ng pag-ataking iyon ay ang sirain ang Iron Dome. Ang dalawang pangyayari na ito ay nagdadala sa Israel sa pangatlong tunay na pagsubok para sa kapasidad ng Iron Dome. Ayon sa Israel Defense Forces, may 2,500 hanggang 3,000 rockets ang inilunsad at pinasabog sa pagsalakay noong October 7. Samantala ayon naman sa Hamas, limang libo raw ang nagawa nilang paliparin at pasabugin sa loob ng ilang oras lamang. Sa kabila nito, base sa estimate ng Israeli Defense Forces, higit pa sa limang beses iyon kung ikukumpara sa nasaksihan natin sa magkatulad na time frame dati. Ipinaliwanag naman ng isang senior analyst at defense strategy sa Australian Strategic Policy Institute na nagngangalang Malcolm Davis na ang opensibang hakbang na iyon ay naglalayo na ubusin ng missile interceptor sa Israeli systems at magagawa lang nila iyon kung masira nila ito ng tuluyan. Isa ito sa natuklasang kahinaan ng mga air defense systems ng Israel. Dahil wala namang problema ang radar technology ng Iron Dome, sa pagtuklas ng napakaraming missiles, ang bilang naman ng mga nagtatrabaho rito ang naisipan ng Hamas na gawing sobrang dami. Ang katotohanan kasi rito ay ang mga sundalo pa rin ang kinakailangang mag-reload ng mga launcher sa lupa gamit ang karagdagang munisyon mula sa kanilang imbakan. Ang Iron Dome ay patuloy na epektibo sa pag-intercept ng paparating na mga bala at nananatiling eksakto ang bilang ng mga interceptor at mga pinsala nito. Sa mga naunang pagtataya, ay sinabing matagumpay na nagampanan ng Iron Dome ang misyon nitong pagharang sa mga papasok na rockets at missiles. Ang karamihan sa mga namatay at pinsalang nangyari kamakailan ay hindi epekto ng mga rocket na nakalusot sa depensa ng Iron Dome. Sa katunayan sa loob ng labindalawang taong operasyon ng Iron Dome, dalawang drone lamang ng kaaway ang na-intercept. Ang una ay noong 2021 at ang pangalawa ay noong August 2023. Kahit na ganon, mula noong 2016, may mga hakbang ng isinasagawa ang Israel para mas paigtingin ang anti-drone ability ng Iron Dome System. Tinawag nila itong Drone Dome. Gumagana ito kagaya ng Iron Dome, ngunit sa isang mas maliit na sukat lamang. Nagagawa nitong madetect, matukoy at majam ang mga papasok na drone ng kalaban para gamitin sa mga masikip at mataong lugar. Subalit, hindi pa ito ganap na nagagawa at kakaunting sistema lamang nito ang nakadeploy pero wala pa nito sa bansang Israel Dapat mo ring malaman na may iilan pang bagong teknolohiya na may bahagyang pagkakaiba kaysa sa Iron Dome Isa na rito ay ang Iron Beam na isang bersyon ng Iron Dome Ang kaibahan lamang nito ay gumagamit ito ng directed energy Matagumpay nitong na-intercept ang mga UAV sa iba't ibang sitwasyon sa mga live fire test noong March 2022 Bukod sa pagiging mas mabibilis sa pag-intercept ng iba't ibang mga target, ang iron beam ay mag-aalis ng pangangailangan para sa manual reload kapag maraming rockets ang inilunsad. Isa rin ito sa solusyon sa mataas na gastos tuwing sinisikap ang pag-intercept ng isang missile. Gayunpaman, ang laser-based interceptor ay sinasaliksik pa lamang at marahil ay magagamit lamang ito pagkatapos ng taong 2025. Ang layunin ng sistemang ito ay ang palakasin ang Iron Dome sa pamamagitan ng karagdagang layer sa halip na palitan yon. Upang maunawaan ang anti-air at anti-rocket defense strategy ng Israel, kailangan nating makita na ito ay binubuo ng may iba't ibang kakayahan. Kabilang sa mga defense system na ito ay ang David Sling, Arrow 2 at Arrow 3, kung saan ang bawat isa sa kanila ay may kanya-kaniyang layunin na deploy ang David Sling noong 2017 at hindi tulad ng mobile na Iron Dome, immovable ito at kaya nitong protektahan ang kabuuan ng Israel mula sa permanenteng lokasyon nito. Bagamat may mga kakulangan at limitasyon, sa patang lakas ng Iron Dome upang makumbinse ang kalaban na baguhin ang kanilang taktika at ito na lamang ang pansin sa pagsasagawa ng rocket laban sa mga sibilyan. Ipinaliwanag ito ng retired Israeli Brigadier General na si Amir Avivi. Ang sabi niya, Technology is not a miracle way of solving problems. It's just another layer that we have. It doesn't replace tanks or soldiers and readiness of units to engage. Kung sa wikang Filipino, hindi raw isang mahimalang solusyon sa ating problema ang teknolohiya. Sa halip, isa ito sa posibleng maging instrumento para mabawasan o mawala ito. At hindi nito kailanman mapapalitan ang mga tangke sundalo at ang kasanayan sa pakikipaglaban. Dagdag pa sa sinabi niya, naririyan lamang daw ang Iron Dome at ang kaguluhan ay paniguradong nagre-representa ng simula ng bagong kabanata ng pagsiserbisyo at maaari nating asahan na ito ay hahadlang sa mga target sa mga susunod pang mga dekada. Dito na nagtatapos ang ating talakayan patungkol sa Iron Dome ng bansang Israel. Hanggang sa muli at maraming salamat.